Alam niyo ba na ang kadena ng inyong mga motor ay isa sa pinaka-importanting bahagi para sa smooth at ligtas na pagtakbo? Pero paano nga ba natin malalaman kung palitin na ito? Don't worry mga Kamoto Asia, dahil sa videong ito, tuturuan ko kayo ng simpleng paraan kung kailan ba dapat natin palitan ang kadena at sprocket ng mga motor nyo. Hello sa inyong lahat mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Ang unang senyales na maaaring kailangan mo ng palitan ang kadena ay ang pagkakaroon ng maingay na chain slack o labis na paggalaw ng kadena. Upang malaman ito, hawakan ang kadena gamit ang inyong mga kamay at tingnan kung may labis na paggalaw nito. Next ay i-check din natin ang mga links ng kadena. Tingnan kung may mga signs of damages katulad ng maluwag na links o mahirap na i-bend. Ang mga stiff links o links na hindi gumagalaw ng maayos ay senyales na dapat mo nang palitan ang iyong kadena. Gamitin din ang inyong mga kamay para i-bend ang bawat link. Kung may mga link na hindi maayos na bumabalik sa kanilang posisyon, maaaring indikasyon na ito na kailangan na ng replacement. Hindi lang din kadena ang dapat nating tingnan. Importante rin ang kondisyon ng sprockets. Tingnan ang mga ngipin ng sprocket. Kung ang mga ngipin ay may mga signs ng pag-wear tulad ng pagkakaroon ng sharp fins o hindi pantay na pag-abot, kailangan na ring palitan ang sprockets. Kung ang mga ngipin ng sprocket ay hindi na pantay at tila matutulis o makakapal, dapat mo na itong palitan upang maiwasan ang further damages sa inyong kadena at sa inyong motor. Kung hindi pa siguradong palitin ang kadena, maaaring subukan ang pag-adjust ng tension. Kapag hindi mo maayos ang chain slack na kahit anong gawin mo, ito ay maaaring indikasyon na palitan mo na ito. Tandaan na ang tamang tension ay mahalaga para sa mas maayos na takbo ng motor. At ang ating huling tanong, kailangan bang palitan ng sabay ang sprocket at kadena? Ang sagot ay oo, sapagkat kung ang kadena lamang ang iyong papalitan at ang sprocket ay hindi, o ang sprocket lamang ang papalitan at ang kadena ay hindi mo papalitan, ay masisira lang din ito ng mabilis at dahil hindi na mag-match ang ngipin ng mga sprocket sa bagong kadena. Importante na kung maaari na dapat isang set ng chains at sprockets ang bibilhin natin para mas maganda at smooth ang pag-ikot ng ating kadena sa ating mga sprockets at upang maging smooth ang ating riding experience. At ayan na nga mga Kamoto Asia, alam mo na ang simpleng paraan kung kailan ba dapat palitan ang kadena at sprocket ng mga motor ninyo. Don't forget to like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod naming videos.